So ayan po mga kalingap, andito po tayo ngayon sa Trinoma. Ayan, nandito yung mga ibang supporters natin. Ayan, nagpamassage po sila. Ayan si Kuya Bal at saka yung grupo nila Juju Albasan nandito rin po. Ayan, nandun din sila Edo. Ayan, si Kalingap Rab, parang may binili po sila. Ayan, si Kaindrid. Hindi po ako pinasakay ni Kaindrid. Nagka-LBM po ako. Yung kanina naghanap po sa akin sa live, bakit daw ako nawala? Nagka-LBM po ako. Actually, nauna na po ako dito. Ayan. Ayan po sila Joey. Ay, nahanap kayo yung galing ng taga Antipolo? O na ano nila ako doon, nakaupo ako. Doon sa circle. Marami doon Yung taga Laguna, hindi sila nakahabol. Yung paalis na kayo. Yan, si Nelson na naging Marites. Shout out sa mga kamarites dyan. Nagpalit ng pangalan, Mark Marie Marites. Anak na yun, anak mo. Mark Marie na Vlogs. TV? Mark Marites. Iwan ko dito. Ano na lang naisip niyang daming nagmamahal din kay Bobby si Brother Paas. Pamassage ka. Ito si si Lorne sa January daw siya punta doon. Si Lorne. Oh, si lang wala. Sa January daw. Madait. Hindi sa daw. Sila ni Nelson. Dito na po sa Ba't ay masita dito?
naghahanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Adol, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Team Kalingap, let's dance. Team Kalingap, let's dance. Dance, natuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang Kalingap ay laging karamay nyo. Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, salamat sa inyo. Team Kalingap, Kuya Pam, Kuya Pam, Kuya Pam, Kuya Kalingap, Kuya Pam, Kuya Pam, salamat sa inyo. Kuya Pam, Kuya Pam, Kuya Pam, salamat sa inyo. Team Kalingap, salamat sa inyo. Team Kalingap, salamat sa inyo.